Naghanap kami ng swab test, free swab test kanina. So, napagod lang kami. Wala kami nahanap. Ayan. Nauwi sa Lapang na naman. Ayan, bumili kami ng kala namin medium yung pizza. Hindi pala. Small lang siya. Pero, ito, small pizza. Tapos, may kasamang dalawang french fries. Saka isang burger. Saka isang nirap na chicken sandwich. Saka may dalawang kasamang garlic. Saka 9 pieces of chicken. And 6 pieces of chicken strip. Yan. Ayan. Lahat yan ay 49 dirhams. Tapos, itong grill, nakita namin, nakala namin malaki. Kasi parang tingin namin mura. 3 pieces. 15 dirhams lang siya. May kasama na siyang mashed potato. May kasama siyang mashed potato. Isang iced tea. Ayan. 15 dirhams. Ngayon pala maliliit lang pala siya. Pero okay na rin. Parang matry naman kung masarap na siya o hindi. Ayan. So, lahat yan maganda. So, all in all, 49 dirhams plus 15. So, 64 dirhams. So, 64 dirhams. Total niya, ito, chicken, 9 pieces na chicken, 6 pieces of chicken strip, 1 burger, 1 sandwich roll, 2 regular french fries, grilled chicken 3 pieces, 1 small regular pizza, mashed potato, 4 garlic, and 1 iced tea small. Yan, 64 ang total. Bumili din kami ng melon at saka saging. Kasi yung sa underpass may nagtitinda. So, mura siya. Itong malaking melon, 5 dirham lang. Tapos itong saging, 7 pieces, 5 dirham lang din. So, pwede na. Yan. So, guys, let's eat. Ito yung bagong kapalit ng plancha na 10 decade pa. Puro na siya masking tape. Ito, scoop siya. Para sa tubig na nilalagay mo doon. Steaming. Medyo mainit. Kenwood. Ceramic style. 2,100 watch hours. 2,100 watch. And self clean. Ayan. Okay. Sa tagal-tagal ng panahon, nilang yes na rin ito ginamit. Ayan, matibay din siya. Kaso, nagluloko na yung wire. Lock and decker. Pero pwede pa to. Yung wire lang. Ayan, puro na scotch tape kayo. So, kailangan ng palitan. Ayan.
Ito, pumili kami. Kenwood brand. Ano lang siya? $69. Meron din namang Black & Decker, yun lang. Mababa yung power niya. 6,100. 1,600 lang yung power niya. Ito, 2,100 watts. Capacity. So, siguro mas mabilis itong nakaplansya. Ayan. 300 ml capacity, ceramic, steam.